What's up, mga Cubs? Ngayon, ating tuklasin ang katutubong Tibuli na kung saan ito'y matatagpuan sa South Cotabato. Ating tutuklasin ang kultura, wika, sayaw, pista at iba pa. Tara! Ating subaybayan ang kanilang lugar. Ang heograpiya. Ang mga Tibuli ay kabilang sa isa sa mga etnolinguistikong katutubong grupo sa Pilipinas. Kilala rin sila bilang Tibuli o Taga-Bili. At karamihan sa mga tribong Tibuli ay nanirahan sa Timog Kanlurang Mindanao, lalo na sa South Cotabato. Ang tribong Tibuli rin ay kilala sa tatlong pangunahing lawa na may kulturang mahalaga sa kanilang mga tao. Kasama rito ang lawa ng Cebu, ang pinakamalaki, Siluton, ang pinakamalalim, at Lahit, ang pinakamaliit. Ating pag-usapan ang kanilang wika. Ang Tibuli ay kinabibilangan ng pamilya ng wika ng Kanlurang Malayo-Polynesian-Austronesian na kasama ang iba pang mga wika sa Pilipinas tulad ng Tagalog at Cebuano. Ang Tibuli ay itinuturing din na isa sa wika sa loob ng Bileg na bumubuo ng isa sa mga mikrogrupo sa Pilipinas. Isa sa mga kahangahangang katangian ng wika ng Tibuli ay ang malawak na pagsasalin ng salitang nawa na nangungulugang hinga. Ang pamumuhay ng Tibuli. Ang Tibuli ay isang tribo sa Mindanao na kilala sa kanilang malalim na koneksyon sa kalikasan at tradisyon. Gamit ang mga likas na materyales tulad ng kawayan at niyog, kanilang ginagawa ang kanilang kasuotan at bahay. Mahalaga sa kanilang kultura ang pagmamalasakit sa kapaligiran at sa mga pagpapalaga sa mga sinaunang espiritu na nagbibigay ng gabay at proteksyon sa kanilang tribo. Ang musika ay parte at malaga rin sa kanilang kultura, kung saan nagpapahayag nila ang kanilang kwento at kasaysayan sa pamamagitan ng tradisyonal na sayaw at musika. What's up, mga Cubs? Alam nyo ba na hindi nyo alam? Ngayon ay malalaman nyo na. Ngayon ay pag-uusapan natin ang political na struktura ng Tibuli. Ang politikal na organisasyon ng mga Tibuli ay nagmumula sa tradisyonal na sistema ng barangay, kung saan isang tribong pinuno ang namumuno sa komunidad. At isang grupo ng mga matatalinong lalaki ang nagpapasya at nagpapatupad ng mga kaugalian at batas ng lipunan. At ang dato naman ay mao ang pinuno ng tribo sa komunidad na nagpapatupad ng mga tradisyonal na batas, naglulutas ng mga pagkakaintindihan at halitan, at nagpapamahala ng seremonya ng kasal. Kasama niya sa pagdidesisyon ang isang grupo ng matatalinong lalaki at leader. Maaaring sasama sa grupo ng mga nagdesisyon at pinakamatandang anak ng dato. Ang pagiging dato ay hindi laging pumapasa sa pamilya. Ang susunod na dato ay maaaring hindi mula sa pariing angkan, basta't may kakayahan siyang maging dato. Ngayon, dumako naman tayo sa kanilang tradisyonal na sayaw. Ang tribong Tibuli ay nagtatanghal din ng mga sayaw sa kanilang mga pagdiriwang at ritual sa kasal upang mapahupa sa kanilang Diyos o Diwata at iba pang mga espiritu. Sumasayaw sila ng madaltaho o tunay na sayaw sa panahon ng mga relihiyosong ritual upang gayahin ang kanilang mitikong bayani na si Todbolol. Sa panahon ng pagtatanim at pag-aani, kanilang ipinapakita ang madaltahaw o sayaw ng ibon para sa mabuting ani. Ganito rin ang ginagawa nila sa madal suyaw o sayaw ng magdirigma upang ilarawan ang kanilang mga laban sa panahon ng mga digmaan ng tribo. At sumasayaw sila ng madal bitonok o sayaw ng pagpapagaling kapag may isa sa kanilang mga kamag-anak ang nagkakasakit. So ngayon, mga Cubs, dadako naman tayo ukol sa paniniwala tungkol sa relihiyon ng mga Tibuli.
So naniniwala ang mga Tibuli sa mga espiritu ng kalikasan tulad ni Diwata at Fonkuyo. Nag-aalay sila ng denso tuwing pumutol ang puno o kumuha ng tubig. Nanalangin din sila sa mga Diyos ng buwan, araw at bituin para sa kalusugan at kaligtasan. At dumako naman tayo sa kanilang paniniwala o sa mga espiritu at Diyos-Diyosan. So sa kanilang relihiyon, naniniwala ang mga Tibuli sa pagiging nag-uugnay ng tao sa kalikasan at sa kanilang mga ninuno. May mga Diyos-Diyosan silang sinasamba tulad ng Diyos ng mga bundok o Fudalo, Diyos ng pag-ulan, Fukulong at iba pa. Ukol naman sa kanilang paniniwala sa mga ritual sa pagpapagaling. So naniniwala ang mga Tibuli na ang mga sakit ay dulot ng galit ng mga Diyos. Nag-aalay sila ng denso at nagsasagawa ng ritual. Ang mga at tunbo ang nagpapagaling ng mga sakit tulad ng lato, penbalong at hinayam gamit ang iba't ibang handog. Ukol naman sa herbal at medisina. Ang Tibuli tribe ay mayroong 3 herbal na medisina. Ito ay ang Seket Gimbon o Herba Buena para sa lagnat at ubo o fever and cough. Ang Bulok Bukay o White Flower para sa sugat at ang Nuok Hulo Dulil o Root of Red Sugar Cane para sa problema sa mata. Ukol naman sa kanilang paniniwala sa kamatayan at paglilibing. Iba ang paraan ng paglilibing sa bata at matanda. Ang bata i-wrap sa kumo o igam at ikabit sa puno. Ang matanda isuot sa lungon na parang uwong. Hindi umiiyak ang mga kamag-anak pagkatapos ng ilang oras dahil naniniwala silang maaaring bumalik ang kaluluwa. At sa konsepto naman ng kaluluwa tapos mamatay, ang Tibuli ay naniniwala kapag sila ay namatay, ang kanilang kaluluwa ay sasakay sa bangka patungong kabilang buhay. At yun lamang po para sa bahagi ng aking report. Atin namang pag-usapan ang pagkakasal ng Tibuli. Common sa mga Tibuli ang pagkakasal na arranged marriage at tinatawag nila itong PCA. Ang lalaking ikakasal naman ay maghahanda ng ubad o daon at bride's price bilang pagbabayad ng lalaki sa pamilya ng babae. Common naman sa kanila ang pagkakasal sa bata. Ang mga magulang sa Tibuli ang karaniwang nag-aayos ng kasal ng kanilang mga anak sa maagang edad. Karaniwan, ginagawa ito ng mga magulang kapag ang kanilang anak ay nagkakasakit ng malubha. Tinutulungan sila ng tao di mangyaw o shaman na hanapin ng isang kasosyo para sa kanilang anak. Ang seremonya ng kasal ay naganap sa gabi. Nakasuot sa kanilang mga kasuotang pangkasal ang mga kasosyo sa habang buhay at nag-aayos para sa kasal na magkahiwalay ang mga bahay. Bago ang kasal, kanilang sinasagawa ang tradisyonal na siningon o pagtatalo sa awit ng tula, kung saan ang dalawang partido ay nag-uupahan isang kinatawan na nagmamayabang ng kanilang kagandahan at kapangyarihan upang makipagnegosyo sa sungod. Ang poligamya ay tinatanggap sa kultura ng Tibuli. Sa kaibahan sa tradisyong Muslim kung saan maaaring mag-asawa ang isang lalaki ng hanggang 3 asawa lamang, ang lalaking Tibuli o dato ay maaaring magkaroon ng kahit ilang asawa na kaya niyang panagutan. Ang diborsyo o siko ay pinapayagan sa kultura ng Tibuli. Dapat magharap ang mga kasusyo sa harap ng isang dato at ipahayag ang kanilang mga hinaing na maaaring maging pagkabaog, hindi pagkaayon o pangangaluya. Alam nyo ba, ang mga Tibuli, lalo na ang mga kababaihan, ay mas sopistikadong estilo sa moda na ang mga kasuotan ay pinatagpi-tagpi sa mga kulay na fibers ng pula, puti at itim. Kahit mga batang babae pa lang ay alam na nila kung paano maglagay ng makeup at kasuotan ng kanilang pino at kakaibang kasuotan ng Tibuli. Ang mga kababaihan ng Tibuli ay may iba't ibang makukulay na aksesorya na gawa sa tanso, mga bilog na kahoy at mga shell. Ang mga lieg ang pinakamahalagang alamat ng isang kababaihan ng Tibuli. Ang mga tao ng Tibuli ay karaniwang nagmamarka ng kanilang katawan at braso
na mga tattoo. Nagpapakita ng mga geometric patterns na hakang o tao, bekong o hayop at ligubed na zigzag pattern. Naniniwala sila na ang mga tattoo na ito ay kumikislap pagkatapos ng kamatayan at naglilingkod bilang kanilang liwanag na gabay sa kanilang paglalakbay sa kabilang buhay. At tungkol naman sa mga instrumento, ang tribo ng Tibuli ay mayroong ding iba't ibang uri ng tambol at kwerdas na instrumento na ginagamit nila sa mga pista at kasal, pagdiriwang, paggagamot at mga ritual na panrelihiyon. Kasama rito ang ago, isang tambol na instrumento na tinutugtog upang itaboy ang busaw o masasamang espiritu, at ang tanyag na kulintang na tinutugtog tuwing pista. Ang mga kwerdas na instrumento ng Tibuli ay kinabibilangan ng hiwige, higilong at kumbing. Ang kumbing ay isang bamboo jaws harp at tinutugtog tuwing eclipse upang tawagin ang liwanag ng buwan. Ang pista at pagdiriwang ng Tibuli. Ang mga Tibuli ay may mga tradisyonal na pagdiriwang at okasyon para ipakita ang kanilang mga paniniwala, ritual at tradisyon. Ang Muninum ay espesyal na selebrasyon ng Tibuli. Nagpapakasal, nagpapagaling at nag-aalay para sa kapayapaan. Una, ritual ng pagsukat ng kamay, pagkatapos may handaan. Pamilya ng nobya at nobyo ang nag-aasikaso. Ang pamilya ng nobya ay nagluluto, ang pamilya ng nobyo ay nagdidisenyo. May kantahan, sayawan, tugtog ng higuling at paligsahan ng kabayo. 30 gabi ginagawa nila ito. Ang Limlunay sa Lake Cebu tuwing Setyembre, kasama ang 6 na tribo ng South Cotabato, ang Tibuli, Manubo, Calagan, Ubo, Maguindanao at Tasaday. May mga ritual tulad ng pag-awit, sayaw at sikit kuda. Mga hilubong festival sa Lake Cebu tuwing Nobyembre para sa kultura ng tribong Tibuli. Sumasayaw ang mga tao ng mga tradisyonal na sayaw at nagsusuot ang tradisyonal na damit tulad ng madaltaho at madaltahaw. Ang Tinalak Festival sa Coronadal ipinagdiriwang tuwing Hulyo. Ito'y pagpapakita ng tinalak, isang tela ng mga Tibuli na gawa ng espesyal na mga habi. Sa festival naman, mga tao ang nagsusuot ng kanilang tradisyonal na damit at sumasali ng street dance competition. Makikita ang kahalagahan ng kultura ng tribong ito sa mga damit, sayaw at musika sa festival. At yun lamang po, maraming salamat. At yung lamang po sa tribong Tibuli. Maraming salamat!